Sa video na ito ipapakita ko po sa inyo kung paano po ang tamang pagmasilya at pagpintura po sa kisamina gypsum board. So panoorin po ninyo sa simula hanggang sa dulo po para po makita po ninyo kung ano po yung mga materials na ginagamit namin dito at kung ano po yung mga technique dito. ang gasa po o yung bilog na yan yan po ang pinakamahalagang bagay na gamit po kapag tayo po ay nagmamasilya sa kisami ito naman po ang bural yan yung pangtakip o pangmasilya sa joint kapag ang kisami na gagamitin po ay gypsum board hinaluan lang po yan ng tubig ayan po malinis po na tubig dapat para po sa mas matibay na trabaho. Yung pinakauna po, idikit mo yung tape. Ayan, gaya nung ginawa. So, idikit mo siya, dahil may sarili po siyang dikit, dumidikit po yan sa kisami. At, tatakpan mo siya ngayon ng tinimpla mo na bural. Yung powder po na hinahaluan po ng tubig. So, bakit bural po? Ang bural po, yan po talaga ang pangdikit niya o pangtapal niya kapag gypsum board ang gamit. So naka-special po talaga 'yan, yung bural na 'yan para po talaga 'yan sa gypsum board na 'yan. So mabilis po siyang matuyo. Ayan po, minamasilihan na po yung dugtungan ng gypsum board. Ang dugtungan po ng gypsum board, kapag yung pahaba po, ay malalim po yan. So ang ginagawa po dyan, at ang pinaka-technique po talaga dyan, kailangan pag minasilihan mo yan ang unang masilya kagaya ng ginawa kailangan mo lang na hindi siya ilagpas so hindi maiwasan na minsan may lumalagpas po doon sa lubak kailangan mo siyang tanggalin so make sure na yung matitirang uh, masilya kailangan yung nasa lubak lang po na portion so gagawin mo yan ng dalawang bisis kailangan uh, huwag ilagpas at bural pa rin o yung powder pa rin ang gamitin mo. Tapos doon sa pangatlong patong, pwede mo na siyang ilagpas pero hindi napalita ang gamit mo. Yan po ay rodilla. Doon na po sa pangatlo. Ayan po. So yan po ay una pa lang. At ipapakita ko po sa inyo sa sunod kung ano po ang iba pang mga sekreto sa iba pong mga dugtungan na wala pong lubak kung ano pong dapat natin gawin. kung napansin po niyo sa magkabilang dulo ng gypsum board, wala pong lubak. Kaya ang ginagawa po namin, inuukaan po namin. Ayan po gaya ng ginawa ng tao. Makabaon lang po yung ating gasa. Dahil kapag hindi po natin alisin yan, may posible po na bubukol po yung ating dug, mga dugtungan. So marami po tayong nakikitang ganyan na halata yung dugtong. Ayan. May isang paraan po kung hindi po natin alisin yan. Yun nga lang, mas matakaw po sa materialis dahil kailangan po nating tambakan ng malapad. Pero sa ganyang paraan, hindi po ganun kalapad ang magawa po natin. Kunti lang po, gaya lang po sa dugtungan, yung pahaba na yan. Ayan, yan po yung isang paraan. At pinakamabisang paraan po para po hindi po magkaroon ng hams yung ating trabaho o bukol po, gaya po sa kalsada na makikita po nating mga hams so marami na po tayong nakikita ganyan sa mga kisami paano nga ba natin timplahin yung abural, uh, yung pang jointing po so ganyan lang po hindi po kailangang uh, damihan niyo dahil uh, madal mabilis po siyang matuyo So kapag nagmasilya po kayo, tansahin nyo lang na hindi kayo abuti ng pagkatuyo. So tubig lang po, ayan para lang po kayo naghalo ng uh, siminto, butasan nyo lang sa gitna at saka nyo ngayon haluin. ang ginagawa po ngayon ng tao ay uh, tinambakan na po ng pangalawang patong po dahil hindi po natin na perfect yung unang patong so hindi po natin makukuha ng isang patungan agad na matakpan po kaagad ang lubak ng dugtungan na yan so ang sekreto lang po dito huwag po ulit natin ilagpas doon po sa lubak kasi pag ilagpas po natin Uh, naauna po siyang kakapal yung nasa labas po ng lubak. So, mangyari, malalim yun sa gitna, yung sa magkabila ang gilid, makapal na. So, kapag hindi maayos paggaliha, asigurado magkaroon po tayo ng problema. Parito, kina okay naman. So, yan po ang iniwasan natin. Ngayon, doon po sa pangatlong patong na nito, doon na po tayo gagamit ng mas malapad na palita yung kasing lapad ng rodila o kaya rodila po mismo. So makikita niyo mamaya kung ano pong gagamitin natin na pang at uh, gamit po na, ng pang takip na yan kung ano pong gagamitin natin. Ayan, kung kayo po ay bago lang po sa akin channel na may mag-subscribe na po kayo, with notification bell. Uh, para po pa-update po kayo kung ano man ang Uh, gagawin nating upload po dito sa youtube mag iwan po kayo ng like kung nagustuhan po niyo ito at uh, mag comment po kayo kung ano pong gusto ninyong sabihin lalo na kung meron po kayong mga katanungan at pasagot ko rin po yan sa panahon po ng break time na hain trabaho o kaya sa pag uwi ko po sa bahay Ito po yung ginagamit po namin sa pang final po ng ating masilya. Ayan, gypsum putty po. So bakit gypsum putty ang gamitin natin? Ang gypsum putty po, makinis na makinis po yan. So kapag niliha yan, dahil, dahil super fine yan, makinis po ang resulta. Hindi po kagaya doon sa bural na medyo may kagaspangan po siya. Ayan. Magaspang po kapag Ah, bura lang po lahat ang gamitin mo. Ah, pwede din naman yon. Kaso lang, mas maganda talaga kung ito ang gamitin mo doon sa pang-final mo. Ayan. Yan yung sinasabi ko na kapag nag-final ka na dapat malapad na ang gamitin mo para maibara mo siya ng gusto. Ayan, yung rodila na yan. So, dalawang paraan po ang pagmasilya po ng ng Ah, kisami, pwede mo siyang palaparan gaya nung nasa instruction. Ayan yung ginawa namin ngayon. At kung alanganin po kayo, hindi po kayo marunong magliha, mas maigi pang huwag niyong palaparan. Dahil kapag mas malapad yung ganyan at hindi kayo marunong magliha, hindi niyo may pantay sa pagliha, mas malaki po ang hams dahil malapad siya. Eh. So ang isang paraan, liitan mo lang siya. Yung ano lang talaga, yung lubak lang talaga ang anuhan mo, ang masilihan mo. At least kung hindi man hindi ka man gaano marunong magliha dahil hindi malapad yung iyong masilya at least maliit lang yung lubak maliit lang yung diferensya dahil maliit lang yung masilya mo hindi malapat Yun nga lang mas sure talaga kapag palaparan mo siya Wala pong pinagkaibayan sa kalsada na uh, lagyan mo ng hams na hindi mo palaparan ramdam yung pagtawid mo kung kayo po may motor o may sasakyan po kayong four wheels uh, ramdam po ninyo pagsampa ninyo sa hams basta maliit lang yung hindi po siya malapad hindi po kagaya sa malapad na hams kahit medyo mataas siya kapag uh, nilapar mo siya hindi gaano ramdam pagdaan mo doon sa iyong sasakyan so ganyan din yan pagmamusilya. So, mas maganda kung mas malapad para hindi mo siya kita kung marunong ka magliha. So, yan po ang mga teknik Ngayon, uh, abangan nyo po kung ano po ang susunod natin gagawin dahil meron pa po akong ituro sa inyo. So, ngayon po, lilihain na po natin yung ating minasiliya. Ayan po. Gamit po ang sunblock. So, ano ba yung sunblock? So... Maglagari po kayo ng plywood at doon po ninyo ibala yung liha mo. So kung gaano po kalapad yung uh, minasilya mo, kung pwede, mas mahaba yung gagawin mo para mas sakop siya lahat, yung buong lapad po. At siyempre maghanda po kayo ng pangbara. Ayan, barahin nyo para malaman niyo kung mataas ba o may lubak pa. Ayan, gaya po nung ginawa ng tao. Tinitingnan po kung talagang pantay siya. So, binabara po dapat. Ayan. So, yan po ang teknik kung paano po siya ilihain. Ulitin ko lang po, lagyan po ninyo ng sunblock o plywood o kahoy na malapad na kasing haba doon sa lapad po ng iyong inyong minasilya para sa kupo lahat pag niliha po ninyo. Ayan. At syempre, huwag mong lihain ng paoyon yung kahoy doon sa masilya. Nakabalagbag ka lagi gaya ng ginawa ng tao. Ayan. So yan po ang pinakamahirap na porsyon ng trabaho ng pintor. Yung pagliliha po ng kisame, yung overhead po, kagaya po niyan. Ayan. Diyan po ako umuaray. Nung mga panahon na tayo po ay nagpractice pa lang sa mga ganyang trabaho. Ayan. So ngayon po natapos na po yung ating pagliliha. Ang ginagawa po natin ngayon ay tinatanggal po natin yung alikabok gamit po ang wall stinting. So mas maganda kung meron po kayong walis tambo. Pwede rin po basahan at pwede rin po air compressor. Yung hanginan po siya. So bakit po natin ginaganyan? Dahil masisira po yung ating trabaho kapag may alikabok po. Maring magbibitak-bitak po siya at umaangat po. Ayan. So kailangan natin linisin. Yun po ay dahil sa alikabok pagkaganon. Ito po yung gagamitin naming pintura. 330 Light. Ang mayari nga po pala dito ay Chinese. So itong pintura na ito, galing pa po ng China. Ang sabi po niya, ito daw po ang number one paint doon po sa China. Ito daw po ay katumbas, kumbaga dito sa atin ng buisin. So yan ang pinapagamit po sa amin. Hindi pa po namin alam kung ano po talaga ang resulta talaga ng pintura na ito. Pero sa ngayon nakikita po namin na parang hindi po gaano siyang makatakip. So iwan ko lang sa tibay kung gaano siya katibay dahil hindi pa po natin alam. Hindi po natin kabisado yung mga ganitong klasing pintura o ganitong brand ng pintura. So kung kayo po ay bago lang sa king channel naway pindutin niyo na po yung subscribe button at uh, yung noti notification bell para po Ma-update po kayo lagi kung ako po gumawa ng video o mag-upload po ng video dito po sa YouTube. Ayan. Dito po sa aking channel marami na po kayong makikitang tutorial na videos. So mahalaga po ito para po sa mga baguhan dahil dito ginagawa po na ginagawa ko po dito ang uh, pagtuturo para po sa mga lacquer type na varnish, oil type na varnish para po sa mga automotive lacquer na pintura para po sa uh, basa sa lahat na klaseng pintura na pambahay so tinuturo po dito pintura ng kisami, walling mga kabinet, lahat lahat po tinuturo po dito, pati flooring so lahat po, bubong so naway mag iwan po kayo ng like at mag comment po kayo kung po ano pong gusto nyo yung tanong at basa sagot ko rin po yan sa oras po ng ako'y ay uh, oras po ng break time o kaya ay, sa pag-uwi ko po sa gabi. So maraming salamat po sa inyo.